What's up guys? Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa tayo ng Dalgona Coffee with ice cream on top. Here are the ingredients that we are going to use. Coffee, milk, sugar, and ice cream. Let's go guys! Simulan na natin. Gagamit tayo dito ng 2 tablespoons of instant coffee, 1.5 tablespoons of sugar, 2 tablespoons of hot water. Dapat guys, bagong kulo ang water na gagamitin natin dito. We just need to mix it para matunaw ito. Gagamit tayo dito ng electric mixer para maging foamy ang ating mixture. If you don't have an electric mixer guys, you can use a whisk. Mano-mano lang. Continue mixing hanggang maging foamy. Alright, ready na. Pwede na natin gawin ang ating dalgona. Maglagay na tayo ng fresh milk sa baso. Lalagyan din natin to ng yelo para mas masarap. At ilagay na natin ang ginawa nating foamy coffee. At syempre, ang ating vanilla ice cream para maging espesyal at creamy ang ating Dalgona Coffee. Ito na ang ating Dalgona Coffee. Titikman ko na. Hindi na pa ako excited dito eh. Sarap. The best ito ngayong summer. Bagay na bagay sa tag-init.